maluwalas eh. Kalapat yung kaya na parking yan. Stage do. Okay, nilo. Kapit siya pa yan eh. Ito na siya sa ikain na yan. Kami sa pagkamamit sa kapakyan. Alright. Away ni po yung reyna ng Masantol. Miras yan naman po kayo ng apundita. Oh, alay nyo. Bayo pong hairdo yan. Kini kata kayo, manik kata. Ati ka pa pipag-party kayo niyo? Oo. Atok lo mo? Terence. Ayan. Hello. Hello. Makabulad siya. Michael, bukas pa yung kwarto. Oo, makakawani yun. Oo. At bayan. Okay, okay, mangga. Batang pa ulit man, natamang ka. Norta kayo kayo. Sige, bless na. Okay lang, okay lang. Fernando, pinili na ka antibong bayong kura paroko ding parokya ng Santa Rita de Casia. Gani po, patulami ang yarap ke kayo, ing ke katamong bayong kura paroko. Dagal pong salamat, ikay katamong meging kura paroko, ana mabanwo, ni Father Theodore Joseph Valencia. Dagal pong salamat.
Kakaluguran, pauli ni Kamalayan, ing Arsobispo Florentino Lavarias, ing pamakailangan, ing pamamastol, ing parokyayo, Ako, Father Roland, kampening matibay sa salpantayanan pong papasyag ko, ing balang metong at isablang makanaman, kintanda ni kasalpantayanan yapin. Sasalpantayan ko kay Meto na Diyos, ipang lubos may paya, tinalang king banwang pong yato, king sablang may yakit ang pong may yakit. At king Meto na Ginoo, Yesu Cristo, kung tumayanak na ni Diyos, iba'y ipa, bayo pagking sablang panahon. Diyos, iba't king Diyos, sala, iba't king sala. Diyos sa tuto, iba't king Diyos sa tuto. Iba'y may gawa, kaya kinimpangan Diyos naging pa, at king kapamlatan na may gawa sa bula, king ulitamang tao, at paulining pamangapos kaya katao, tinipay at banwa. At may katawan ng tao, lalang ng Banal Espiritu, king Birhen Maria, milyari ang tao. May bago yung King Cruz, pauli namo naman, lalo may upayang Poncio Pilato. Iraser, metet, may kutkut, at sinuli ang bebe, king katlungaldo, pagpang king ula, ring kasulatan, at binukyat siya banmo. Makalublog, mananimik pa, kasi bayang datang pitmong ligaya, bangukong ka rin mabiyang mong mga mate, at king kayariana, alayang napupusan. Sasalpantaya kung king Banal Espiritu, ginumang pong biye. Ameribat king pa ang poking anak. Kabeng pa ang poking anak, biyak na misaban ang pong paligayan. Menas bukya king kapanataan ni propeta. Sasabataya king metong mabalayan Santa Iglesia Katolika, ang pong apostolika. Papasyag ko king ating metong mabinyag, king pangapataw na rin kasalanan. At panayan ko king pamasubirang miyering mete, at ing datang abiye alananda. Kambening matibay ka sa salpantayanan. Sa salpantayanan ko naman, ing sablang ni makapalaman king amano ng Diyos. Makasulat o milikas-likas king tradisyon at may paniwala na ning Santa Iglesia king masusi ng mga pamanato. At ing karaniwan ng pong agumang pamanulo ang timong pepasyag ng Diyos at managkat king pamanilpantayan. Matibay ko namang tatanggapan ang pong kakalawatan, ing balang metong at sablang bagay. Papaniwala ng matibay, ing banal ang kapulungan, ikilgi kasalpantayanan, at pamibiyabiyay pong panugaling Kristiyan, makainyan ko naman susuko kay pinugduman ng pong kaisipan ko, ing kapamintwan, karing tuturuning manaling pa, o ring kapamisanan na ring obispo, kotang kagaman na ring tunay pamanulura. Istaman papasyag na nareting turog, king dapat maeman na tila. Ini po'y presentataya naman ing Parochial Vicar, ing Dobrimento, basa niya pong Reverend Father Christian Malansa. The Roman Catholic Archbishop, Archdiocese of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Philippines, pastoral appointment to our dear son and beloved brother in Christ, Reverend Father Ramon Vasquez Torres, believing in your promise that you will love. Basa niyang Reverend Father Chef Bacani.
Archbishop, Archdiocese of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Philippines. Pastoral appointment. To our dear son and beloved brother in Christ, Reverend Father Roland Manialong Moraleja, believing in your promise that you will love and serve the people of God in this ecclesiastical jurisdiction, we are by this instrument assigning your reverence as parish priest of Santa Rita de Cassia Parish, San Jose Poblacion, Santa Rita, Pampanga. You shall have your residence at the presbytery of the said parish. Sasmuan, Santa Lucia. Dati yan po arayat na nanding manalangin niya magsalita ay Santa Catalina yung sinabi na. Dawa ay Santa Rita. Ano yan naman po ba po? Santa Catalina. At siyempre po, manugot tayo ng mga akayage. And kaya natamang Parish Priest, Father Ted Valencia. Kaya tayo po kay 31, alas 10. Alas 10, karing kanyang bayang pura paroko na ni San Guillermo, Baclor, Pampanga. San Guillermo yan eh. At siyempre po rin, bisita Tampari. Nakipanganlaman po kanyang din, yaki mo. Di Arnold. Ako ni Arnold. Ikit kay Arnold kaya tanong din. Father Arnold Rivera. Si Father Jeff Bacali. Nakakayagay naman po kami. Si Father Nicoy Malyari. Siya. At pakadisino na po ni Karing Kinaraya. Si Father Christian. Kaya, gunahan niya pinan eh. Ay, Manansara. Hindi mo na eh. Aruming ko po eh, kaya liwan na ako. Manansara. Kari niya po, assistant niya po karing kay Immaculate Conception Parish, Caloocan. Father Tagateni po, Father Garu, Panlilio Edgar. Lumipat siya po bukas, alas 9, karing kay San Simon. Kaya kami pong director ngayon, karing pong mga to, karing retired, pero mas lupay pong mato, karing retired, ni Father Gabi Torres. Bayo po kura paroko na ng parokyana ng Santa Lucia de Settlement karing Magala, ni Father Alfred David. Yung rector na po ng Cathedral at maging Parish Priest na ng Holy Rosary Parish Karingking Agnes City, Father Rector Manny Santa Maria. Yung maging bayang purang paroko na po ng Santa Teresita Angeles na ma-install po kay 29, das presese ng Father Gabi. Yung dati yung purang paroko, Father Olet Lopez. Idol! Blessing. Ako, kakulangan din kolekta. Pero tutupoy. Maka-record. Apat kepo. Apat kaming pari. 7 lang baryo. Bahala na po kanina yung tanggal yan eh. Si Rane po hindi yan nilagay niyo eh. O, si Rane. Wala na ko atang pera kayo niyo. Kami po panalangin ni Nanoy nakalamang mamatay. Pukutang na po, anak ko, temo mo rin sa salubungan, temo mo rin dinispi, despedida. Hindi nga po kasi ipaliwalan po ng sasabihan na ng Ebanghelyo kay Ginoo. Tapin, pagkaibat po ng may gobra ng metong ayalipan. Kailangan wari nga na itangamo sa biyana kay malipana. O, mutaka kayo Kapagane, pakanane, uli na mo ng Nego Braya,
Sabihan na po ali. Lune, gawa na kamurin, ni pangalipan, tunani sukat ng daptan. Napantunan in kilalanan, napantunan in appreciation, napantunan in nanuman adulation. Uli na mo ni gawa na in dake na. You just go to where you are brought silently, quietly, and go to a house na hanapin. Go ka rin kayo, takay kayo meron na balik, ka rin kayo manatili, at kayo mananita, ako kayo, wala nang nano pa. Ay niya po, naging tuntunan ko, hindi niya po pasalubong, ko po Papa Despedido. A simple thank you is enough. Thank you. Niya po niyang pasalamatan ko rin ka ng parishioners sa niyang anniversary po. Pasalamat na karela. Pakanang ko na lang. Yung anniversary ko. Nyaya na ko balik ng despedida ko ito para karela. Yung April 26. Yung pasalamat po at bintang tayungan. Then ka na po leaders. Dakat ako mo. Then po Masantul. St. Michael Parish. Yan po. Kalakad kayo. Na. Susunod niya pa po yung diktato ko. Hindi pa po pinipiyan, malimatay ng April 26. Kung sabi ko, yung isulog na po ang matanda. Then, muna man po nga nabanggit ang Mark, kung nga po diptang kanako, ay niyang April 26, na akong kamukha karelo, na ako detangan, no? Pero, atino po nga, talakad la, then kay Santa Catalina, Pora! Ano? May maglako ano ata? Hindi, tino na niketa. O rin daw. Reta ka rin. Sinwatan ko po, huling bintang April 26. Ang kanya ko naman po, in-invite ko rin Santa Rita, kung po dintang. Kailan naman po dintang. So, ko rin po pakakaba, ining ka na akong magsalita. Una po talaga, maragol kayo po pasalamatan at pagkatiwala na kayo po bigyan ng Arsobispo na idala na kami kay King Santa Rita. At lulang talaga, then yabye, kaya kayo Kenny, yapong bon po, yapong doubts. Ito po, ikaya kayong dintang, ako man po sinalubong, ako sinalubong kaya kayo. Dakan po na salamat. Anang tapong badwa, malyari, nabiyabe tamo, sana po matula, masaklala, makapagbanal, in kaya katapong pong pamiyabe-yabe, ilog na ning anang abadwa. Hanapin, naman pong imposible kang Santa Rita, mga salese na kami, okay. Lang imposible, lang imposible. Tasalese ko. Pero na mo, gusto kita pong larawan sa Santa Rita kaya tang kwarto ko, menulingya, ako na po. So, dakal po na salamat kaya kayo. Para kanta po, tulog ko po kaya tayo po yung kumbento. Ikaw Santa Rita, anong nakumpamban mo kayo, kapila ko, bisang po paketa, magtakay na kayo paketa. So, dapat ko salamat. At yung Ginoo, mantabi kay kaiman, At kaya timurin. at yung Diyos sa may payang tuto, bendisyon na kayo, at din kalguran niyo King Biye. King Ipa, King Anak, at King Espiritu Santo. Amen. Na po ngayon, King Kapayapan at lugod ng Ginoo. Mayari na po yung installation ni salamat kaya kayo nga. Then pari, mga koro ko kaya kilo, ay picture pari.
agama